Good morning po sa ating mga kaibigan. Salamat po sa lahat. Ito na naman po si Pinoy Peña. Ito po ay LG dryer na PPM po natin. Pero bago po ang lahat, kailangan safety first. Alisin muna natin sa ating saksakan. At syempre po, alisin din natin yung ating exhaust. Ito po yung nalalabasan ng mainit na hangin na may kasamang maliliit na lint. Siyempre po, isunod po natin isara yung ating gas. Agad naman po nating isunod yung gas connection. Ito po ay niluluwagan lang at siyempre inaalis ito ng ating kamay. At magtungo naman tayo dito sa harapan ng ating dryer. At sa loob nito na tinatawag na drum, meron po itong 4 na tornilyo. 3 lang po ang alisin dito. At ito na nga po yung nauna doon po sa aking kanan. Yan po ang alisin na ginagamitan po lamang ng manual na Phillips screw. At dito naman po sa kabila, ganun din po, ginagamitan din natin ng manual na Phillips screw at atin pong aalisin ito. Tayo naman po ay magtungo dito sa kalagitnaan. Meron po ditong 2 screw na yung isa ay para doon sa drying screw sensor at yung isa naman ay para doon sa ating inaalis na cover. Pagkatapos naman po alisin yung mga screw, syempre inaangat lang po ito yung ating cover at ito po ay matatanggal na. Yan po ang sinasabi kong drying sensor. Nandyan po yung sensor niyan at makikita nyo sa loob na marami po siyang lint. Yan po ang ating lilinisin ngayon. At syempre yung ating cover doon sa mga lint ay ganun din. Dito naman sa bandang harapan meron ding itong plastic na pwedeng maalis para makita ninyo o kaya lumaki yung butas ng pagpapasukan ng ating vacuum. Kung maalis po natin ito ay maigi pong alisin. Ito nga po, nakikita ninyo na marami po siyang lint at marami pa po doon sa ilalim o kaya sa loob na kinakamay ko yung iba dahil medyo nakadikit na po doon sa ilalim.
ito na nga po, pwede natin ipasok yung ating nozzle ng vacuum doon sa loob po para ma-vacuum niya po lahat yung mga lint na nandoon. At syempre po, marami po tayong nakuhang lint at meron pang mga barya at saka mga botones na nakuha natin, ano po. Kaya yung ating vacuum ay medyo tumutunog pag nakakakuha siya ng mga barya o kaya mga botones. At syempre po, dito naman tayo sa exhaust. Kailangan po nating vacuumin na rin yung ating exhaust para medyo malinis-linis na rin po. At syempre po, isama na rin po natin yung ating filter o kaya yung screen para po malinis-linis naman. At bandang likuran naman, ito sa side, pareho pong may bukasan ito dito sa side. Pwede nyo pong alisin yung takip at vacuumin po. At syempre po, huwag nyo pong kalimutang ibalik yung ating takip. Tayo po ay magtungo naman po dito sa pinaka-exhaust. Atin pong vacuumin din ito para po malinis naman. Ito po yung labasan ng hangin na galing po doon sa ating drum. At syempre po, yung mga dapat na pwedeng hugasan ay aking pong hinugasan na po lamang para po mas malinis po siyang tignan. At nung atin pong ibabalik na meron pong foam na medyo po naalis siya, kaya atin pong nilagyan ng glue para po may balik natin ng tama. At syempre po, ang ginamit po natin ditong glue ay yung quick drying po para hindi na po tayo maghihintay ng matagal. At para may balik na po yung ibang siyempre kagamitan niya. Habang naghihintay tayong matuyo po yung ating glue, kaya inuna muna nating ibalik yung ating sensor screw. Saka naman natin isinunod agad yung ating assembly na tinanggal kanina, na ito po ay pinakatakip at ito po ang pinaka-screen niya para hindi po mahulog yung malalaking bagay o kaya yung mga damit, para hindi po siya may stuck dyan sa loob. At syempre po, wag po nating kalimutang ilagay yung screw at igpitan po nating maigi, pero tama po lamang. At ganun din po ang gawin natin sa ibang screw. Huwag po natin kalimutin higpitan, pero tama po lamang.
bago natin po ikabit yung ating connection sa gas, huwag po natin kakalimutan na lagyan po natin ng bagong Teflon. At syempre po, ikipitan muna natin ito ng ating mga kamay bago natin gamitan ng gamit. At ikpitan po nating maigi, pero tama po lamang. At syempre, ganun din po ang gawin natin sa exhaust na yung tinanggal natin po kanina. Ibalik po ng tama at ikpitan po yung tornilyo ng tama po lamang. At syempre, huwag nyo pong kalimutang saksak at testingin po yung ating ginawa. At yan po ang ating PM ng ating LG na dryer. Yan po ang preventive maintenance sa Tagalog po. Po'y nagpapasalamat muli sa mga nanonood na ating video. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-likes.